Karong oras sa mga kapauso, sa era nato ang sitwasyon o kalambuan dito sa Eastern Samar, human kini makasinati og grabing pagbaha. Live nato magkauban pinagi sa phone pan si Hipapad Mayor Venamen Ver. Magandang hapon sa iyo dyan, Mayor Ver. Magandang hapon po, Sir Alan Domingo, at lahat ng nakikinig po sa inyong istasyon po. Okay, Mayor Ver, kumusta na po ang bayan nyo dyan sa Hipapad sa mga oras na ito? So far, sir, yung bahan namin na almost 4 days dito, humupa na po ng madaling araw. Hapon po ng madaling araw. Okay, Mayor Ver, ilang barangay at mga residente ang apektado sa massive flooding dyan sa bayan ng Hipapad? Lahat po ng barangays po dito sa amin, we have 13 barangays. Almost affected namin dito is 9,915 individuals with 2,700 families ang apektado po dito sa aming bayan po. Okay, may mga tulong na ba na dumating from the national government or mga karatig probinsya and region dyan sa inyo? Nandito po, yung provincial government po, kahatid na po dito ng mga bigas, mga food packs, and lahat-lahat. At the same time, mayroon po kami dito naka-preposition naman ng DSWD po, no? Na mga almost 3,000 food packs. At saka yung local government namin dito, yung LGU mismo, nakapag-distribute na po kami ng about 2,000 to 3,000 food packs ng aming mga sa barangay po. Mayor Ver, sa mga infrastructure or agriculture at mga livelihood dyan sa bayan ninyo, may estimate na po ba tayo kung magkano ang damage na iniwan ng massive flooding dyan sa bayan ninyo? So far, sir, as of now, ano pa rin, partial pa lang kami. Report actually, no? Kasi yung iba hindi pa na-assist ng mga taga-agriculture. Pero sigurado po, sir, masyadong malawak po yung damages ng ating mga ng ating mga palayan, ng ating mga mga gulayan at saka lahat po ng ang infrastructure naman po dito namin. So far, wala naman medyo tinamaan ng grabe. So possible naman yung mga except isang namin, yung mga dinadaanan, yung access road namin na nag-cave in na po, yung ibang lugar. But so far, na-discuss naman po namin kanina, yung pagpunta sana ni DBM sa Northern Samar, at least na-report na namin na dapat sana ayusin yun po. Salamat po. Okay, maraming salamat sa inyo dyan, Mayor Ver, at ingat kayo. Maraming salamat rin po, Sir Alan Domingo, yung pagtawag at sa concern niyo po sa amin. Okay, thank you so much, Hipapad Mayor Venamen Ver sa Eastern Samar. Magandang